Magandang araw. Tatalakayin po natin sa pagkakataong ito ang tinatawag na time gap theory sa creation. Ang ating pong teksto na gagamitin ay matatagpuan sa Genesis chapter 1 verses 1 and 2. So ito lamang pong dalawang maikling mga talatang ito ang ating pagtutuunan ng pansin upang maunawaan natin yung sinasabi na time gap sa creation, sapagkat makikita po natin sa dalawang talatang ito ang napakalaking pagkakaiba ng mga statement ng na ating mababasa sa banal na kasulatan. Basahin po natin ang ating teksto na makikita natin sa Genesis chapter 1 verses 1 and 2. Babasahin ko po sa Ingles at papaliwanag po natin sa wikang Filipino. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Verse 2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the water. So yan po ang ating mga talata sa pagkakataong ito. Nawa po'y marami kayong matutunan at maituwid natin yung mga ibang mga issue at ibang mga tanong at mga umiikot na imahinasyon ukol sa dalawang talatang ito. So magpatuloy tayo. Sabi po sa verse 1, ulitin natin, in the beginning, God created the heavens and the earth. Hinighlight ko po yung salitang beginning dito na ang ibig sabihin po ay panahon kung kailan nilikha ng Diyos ang langit, ang kalangitan. Yung mapapansin nyo po, ang salitang heavens dyan ay plural. Marami sila. So hindi lang po kasi yung heaven na iniisip natin, sapagkat biblically po ang heavens ay mayroon tatlong level. Hindi po natin yan tatalakayin ngayon sa pagkakataong ito. Maaari sa iba pang mga pag-aaral natin sa mga susunod nating mga short and brief Bible studies. At pati ang daigdig kasama sa nilikha niya. So, ito po yung panahong nilikha ng Diyos ang sangkalangitan at kasama dito ang ating daigdig. Yung pong salitang heavens sa makatuwid ay tumutukoy sa mga nakapaligid na mga espasyo or spaces sa mundo o sa daigdig, kasama na yung galaxies at yung ating sariling Milky Way. So ito po tumutukoy doon sa iba't ibang mga planeta o tinatawag nating heavenly bodies, kung ano pa man yan, maaaring mga araw, mga stars, mga buwan, mga planeta, maliit at malaki, yan po ang nilikha ng Panginoon sa verse 1. So, yung buong sangkalawakan o buong universe ay nilikha ng Panginoon. Sa isang salita niya lamang po yan. Isang salita niya lamang. So, himayin po natin yung verse 1. Ulitin po natin, in the beginning, God created. Hinighlight ko na naman po ang salitang created sapagkat dito po natin pagtutuunan ng pansin. Ang salitang Hebreo na ginamit para tumukoy sa salitang English na created ay yung salitang bara, na ang ibig sabihin po pag titingnan natin sa Hebrew Dictionary ay tumutukoy doon sa paglikha mula sa wala. So, to create something out of nothing, to bring into being. So, mula sa wala, nilikha. So, ang tanong dito, ano ang pinanglikha ng Diyos? Isa lamang po ang sagot diyan, ang kanyang salita. Sinambit lamang ng Panginoon at ang lahat ng mga bagay sa sangkalawakan kasama na ang ating daigdig ay nilikha ng Panginoon sa pamamagitan lamang ng kanyang salita. Hindi siya gumamit ng kahit na anong materyales sapagkat ang material ay mayroong simula. Ang Diyos wala pong simula. Kaya nilikha niya ang lahat mula sa wala. Yan po ang sinasabi ng salitang created sa Genesis
chapter 1, verse 1. Kasi po meron pa pong ibang salitang ginamit diyan later on pag magbabasa kayo ng Genesis, doon sa paglikha niya sa lahat ng bagay sa daigdig, ang ginamit na salita po ay made. Hindi po yun Hebrew translated as bara. Iba po ang translation nun. At hindi po natin tatalakayin dito yon sapagkat hindi po yun bahagi ng ating maikling pag-aaral sa araw na ito. So sa makatuwid po, sa Genesis 1:1, nilikha ng Diyos ang buong sangkalawakan o universe. Nilikha niya sa pamamagitan ng kanyang salita. At yan po ay mula sa wala, yung napakahabang panahon na yan sa pagitan ng sa verse 1 na makikita natin ay nilikha ng Panginoon. Ngayon po, kung titingnan natin ang siyensya at tatanungin natin kung gaano na ba katanda ang mundo, ito po ang sinasabi ng siyensya. Ang sangkalawakan daw po o universe ayon sa siyensya ay 13.8 billion years old na. So medyo matanda na po yan. Napakahabang panahon na po ang lumipas simula ng kung idudugtong natin yan sa paglikha ng Panginoon mula sa wala, 13.8 billion years ago nang nilikha ng Panginoon ang buong sangkalawakan. Samantala, sabi ng mga sayantipiko, ang edad ng mundo o ating daigdig ay 4.543 billion. Hindi ko po ipapaliwanag yung discrepancy between the 13.8 billion ng universe at 4.543 billion ng daigdig. Hindi po yan ang ating tatalakayin ngayon. Sa ibang pag-aaral po natin yan pag-uusapan. Bagamat makikita ninyo kung minsan lang nilikha ng Panginoon at nilikha niya ang lahat ng bagay sa isang salita niya lamang sa isang iglap, bakit po magkaiba ang edad ng sangkalawakan sa edad ng daigdig? Later po natin yan pag-usapan at tatalakayin po natin yang maigi, no, sa ating mga susunod pang mga pag-aaral. Kaya abangan po ninyo ang mga kasunod nito. So punta po tayo ulit sa verse 2. Basahin ko po ang verse 2 sa kabuuan. And the earth was without form and void. Tandaan po natin yan. And darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the water. So himayin po natin yan, maigi. Walang anyo ang daigdig natin. Ang Hebrew word po na ginamit dyan sa dalawang salitang yan, without form and void, ay tohu, vabohu, no? Na nangangahulugan din na chaos o kaguluhan. At makikita natin ang salitang darkness o kadiliman. Ang daigdig ay walang anyo, walang kaayusan, at madilim. At mapapansin nyo po, nakalagay po, was upon the face of the deep. Nasa ibabaw ng malalim na tubig, ang kadiliman na ito. Walang anyo ang daigdig. Magulo, ibig sabihin, madilim at lubog sa malalim na tubig. Nakapagtataka po ito sapagkat kung nilikha ng Diyos ang sandaigdigan at ang sangkalawakan, sa verse 1, naniniwala ako na nilikha niya ito ng maganda. Sapagkat ang Panginoon ay Panginoon ng kagandaan. He is a God of beauty. So, paano siyang lilikha at bakit siya lilikha ng isang daigdig? No? Dito po kasi sa verse 2, ang tinutukoy ang daigdig. No? Maaaring ito po ay totoo rin sa buong sangkalawakan. Hindi po natin alam ngayon. Pero ang tinutukoy po sa verse 2 ay ang daigdig natin, itong ating tinitirahan ngayon. The earth was without form. Was without form. Ano po? So, hihimayin po natin maigi at tinatanong natin, bakit lilikha ba ang Diyos ng ganitong klaseng mundo? Ang daigdig na patitirahan niya sa kanyang mga nilikha, katulad ni Eva at Adan at natin. So kung naniniwala tayo na ang Diyos ay Diyos ng kagandahan at kaayusan,
Bakit siya lumikha ng ganitong klasing daigdig? Without form and void, and darkness was upon the face of the deep. So, pag-aralan po nating himayin po natin ang Genesis chapter 1 verse 2. Ang sabi po, and the earth was without form, void, and darkness was upon the face of the deep. Pagbabasahin po natin ang Genesis chapters 1 and 2, alam niyo po bang makakakita kayo, lalo na sa King James Version, ng 148 na conjunction na end. Ito pong conjunction na end na to sa chapters 1 and 2 ay naghihiwalay sa 102 na independent acts of God. So pag ito po ang pinagbatayan natin, pag inanalyze natin at pinagbatayan natin na ang end ay naghihiwalay, yung conjunction na end ay naghihiwalay sa mga independenteng gawa ng Panginoon, sa makatuwid po yung verse 2 ay independente sa verse 1. Hindi po sila magkarugtong na magkarugtong. So dito po binibigyan na tayo ng hint. Ano po? Na merong pagitan na panahon sa verse 1 at sa verse 2. Tuloy po tayo dun sa was. So, yan pong verse, yung verse 2 na ito na nagpapakita ng walang anyo, magulo, madilim, at nakalubog sa malalim na tubig, yan po ay tumutukoy sa salitang chaos sa Ingles. Bakit may chaos? Bakit ganito ang anyo? Dahil sa kasalanan. Tingnan po natin maigi at i-analyze natin maigi. Yung was ay ibig sabihin po niyan became, naging. So ibig sabihin meron po siyang dati niyang anyo. So was without form, void. Sa makatuwid po, hindi siya dating without form and void, at hindi siya dating nasa kadiliman, at hindi siya dating napapailalim o lubog sa malalim na tubig. Meron siyang dati niyang anyo. Yan po yung idea nung salitang was diyan sa verse 2 na yan. Yung darkness naman po ay tumutukoy doon sa judgment at hindi creation. So, kung meron pong kasalanan kasi na nangyari bago mag-verse 2, ano po, yun po ay dahil at yung kadiliman sa verse 2 sa makatuwid ay bunga ng paghatol ng Panginoon at hindi ng kanyang creation. Kaya pag titingnan po natin yung Jeremiah chapter 4 verse 23, Exodus 10:21, Joel 2:35, lahat po yan nagpapakita ang mga talata na yan na pinakikita ng Diyos ang kadiliman o tumutukoy sa kadiliman ang mga talatang ito bilang anyo ng kaparusahan na nagmumula sa Diyos. Ito naman pong salitang deep ay tumutukoy sa tinatawag nating Lucifer's flood. Ito po yung kaparusahan ng Diyos. Kaya meron po lang upon the face of the deep. No? Bakit the deep? Ibig sabihin po yan, baha ang buong mundo. Hindi ko alam po kung buong mundo lang o pati ang buong universe ay nababalot ng tubig, nakapailalim sa tubig, madilim at nakapailalim sa tubig. Ibig sabihin po, kung ang kasalanan ay nag-exist na bago pang mag-verse 2, yung verse 2 po ay manifestasyon at nagpapakita lamang na pinarusahan na ng Diyos ang kasalanan sa pamamagitan ng pag-turn niya sa daigdig into without form, void, may darkness, at nakalubog sa ilalim ng tubig. Bakit po ganon? Kasi po, pag titingnan nyo po yung mga talatang nasa ibaba, Genesis chapter 2 verse 5 and 6, Jeremiah 4:23 to 26, and 2 Peter 3:5 to 8, lahat po yan ay tumutukoy doon sa Lucifer's flood. Bakit po may tinawag na Lucifer's flood? Pag alam po natin ang historia ni Lucifer,
malalaman po natin na si Lucifer ay pangunahing kirubin ng Panginoon. Siya po ay nilikha na may pakpak, hindi po siya isang anghel. Siya po ay isang kirubin. At ang isang kirubin, katulad ni Lucifer, ang ibig sabihin po ng salitang Lucifer o pangalang Lucifer ay gwapong anghel. Kasi magandang lalaki po yan, ano? Gwapo yan. Although hindi talaga yan anghel, siya po ay isang kirubin, may pakpak po siya. Ang mga anghel walang pakpak. So, ang layunin po at siya po'y nilikha ng Panginoon na manmuno sa mga awitan at pagpupuri sa Diyos. So ang gusto ng Panginoon, magkaroon ng pagpupuri sa langit at magkaroon din ng pagpupuri sa mga nilikha niya sa universe. Ano po? Magkaroon din. Kaya pinadala niya si Lucifer na mamuno sa buong universe pagkatapos ng Genesis 1 verse 1. Pero dahil po itong si Lucifer ay nagrebelde sa Panginoon. Ano? Nagrebelde siya sa Panginoon. Makikita po nyo yan sa Isaiah. Nagrebelde siya sa Panginoon. Winasak ng Panginoon. Kasi umabot na yung kasalanan ng sandaigdigan at ng sangkalawakan sa langit. Pinarusahan ng Diyos ang sangkalawakan kasama ang daigdig sa pamamagitan ng isang malawakang baha. So maaari pong isipin natin, tinakpan niya yung araw o baka pati yung araw dumilim pansamantalang nawala yung kanyang liwanag. So ang mundo po atas pinaulan niya sa mundo. Tatandaan po natin kung wala pong araw, wala pong precipitation o evaporation. No? Wala pong evaporation, hindi po mag-i-evaporate yung tubig. Kaya ang buong mundo o ang buong kalawakan o maaring ang ating buong solar system ay nababalot ng dilim sa panahon na yun. Yun po yung judgment ng Panginoon sa kasalanan ni Lucifer at ng mundo matapos ang verse 1. Kaya pagpunta po natin sa verse 2 at binasa natin ang verse 2, masyado pong malaki ang pagitan na mga taon. Bilyong-bilyong taon ang pagitan ng verse 1 at verse 2. Yan po yung tinatawag nating time gap theory sa banal na kasulatan na matatagpuan natin sa Genesis chapter 1 verses 1 and 2 only. So pansamantala po nating tatapusin ngayon dito ang ating maikling pag-aaral, and I hope natuto po tayo ng ilang mahalagang bagay na tungkol sa banal na kasulatan. Mahalaga po kasing maintindihan natin ang katotohanan ng mga salita ng Panginoon para maunawaan din natin ang kabuuan ng kanyang plano ng kaligtasan para sa mga taong mananampalataya sa kanya. So magandang araw po. Dito po natin tinatapos ang ating pag-aaral. Nawa po'y magkita tayong muli sa mga susunod na mga brief Bible studies and biblical analysis na ating gagawin sa mga darating pang mga araw. Pagpalain po kayo ng Panginoon.